Ate Candy. Of Ospina Nicopor, Jero Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Martina Aileen de las Alas, Gerald Siba, Lovely Canlas, Adoracion M. Canina and family, Norma and Mercado and family, Melita and Vino and family, Maria Corazon and Jose and family, Jasmine Bakit hindi na ba kayo magsusubo? Yun lang dress? Ang tupanyo? Ha? 20 lang?
bayaran mo! Muna barato ini. Barando ini, barando, maupaiton. Baiti lang yan. Alam mo, baiti lang ala to. Lahat yan, mga pangalan, mga blouse mo, mga blouse na alam mo, halika, mga blouse na alam mo, halika, baiti lang. Walis tayo. Baiti na lang to, halika, ginagawang mali na lang to. May pantalon ba tayo, John Mark? Hindi na. Lombark, pauto! Basta na yan, mga katalon sa uto. Sana. 150 na lang po. Tara na! Antanggal bara. Yes! Yeah! 20 na lang! Ano na, sa'yo? Yeah, 20 na lang! Ganito yung anak mo. Ano ba? Gerter, babang Gerter! Ma'am, marano po mo. Yes! Ay, 20 na lang! 20 na lang! Ahuli kay Babu, tokwing. Thank you, madam. Format! Ulunan! Undang ulunan! Hoy, kapote, terno. Kapote, terno. Saan may papasok? Kapote mo, terno, kapote. Talaga? Kapote man, terno, kapote. Kaya release yung mga pal. Kaya release.
Uy, wala pa ako pumasok sa bata. Tali mo yan, pwede rin sila dyan. Ano, tali mo yung sama mo doon. Ha? Anong tawad? Wala naman ito eh. Hindi daw siya makatulog dahil sa kape para daw sa kape. Ay, bubuli na natin. Basta, yun yung lalaki. Sa akin. Ha? Ano? Maraming naman niya nasa bahay. Oh. May. May isa. Masarap yan, may isa. Gracias po kung tipong sa sinesip. Basic mo rin. Talagang po. Kahit na mali yung matamis. Sinalas ko yung ayun na. Sinalas ko ya.